Hey guys, quick rundown kung ano yung gamit ko na bike sa Taiwan KOM. Here we go, we'll start with the frame. Ito nga pala yung Devel Project A01 model. Meron silang disc brake pero I'm using the caliper one, A01. Next, ang ating group set, it is a Di2, Shimano Di2 R8050. Marami nagtatanong, that is electronic. And I have a special gear or the rear derailleur cage. Ito nga pala yung Tripeak Jetstream Pro from Tripeak Taiwan. Ang galing. Ceramic bearing. Ang lupit. Umi-spin siya ng mabilis. Solid. And let's start with the wheelset naman. It's the DT Swiss Mon Chasseral. DT Swiss. Siya ay Mon Chasseral PRC 1100. Mon Chasseral. Meron tayong tire na Grand Prix 5000 GP 5000 from Continental. And I am using a Data Alanera handlebar and stem. Integrated siya po. Yan. Ang ating Bartape from Bicycle Project Manila. Ang aking gamit ay ang Bryton Rider 750. At meron po yung ating GoPro mount dito. And ang ating saddle ay ang Power Saddle by Specialized. Care of Manong Alfred Del Rosario. Salamat. Nung karera wala po ito. Hindi ko ito. Yung dumi na ito. Nasa Taiwan KOM pa to. 1 week already has passed. Hindi pa rin ako naguhugas ng aking bike. Lahat ng dumi na yan galing Huali yan sa Taiwan KOM. And I use this water bottle na from Elite. And also this one. And siya nga pala ito ay ang aking gearing. Let's talk about my gearing. It's a Dura Ace 9000. Luma na yan. And I have a power meter from Pioneer. Andito po yan. Ayan, ayan. Ang crank natin is FC 9000 Dura Ace nga 170mm. And I'm using an Ultegra pedal. Care of my subscribers sa aking Facebook page. Maraming salamat din po sa inyo. Ayaw niyang mapangalanan siya eh. Si gusto niya maging anonymous. Yan. Salamat kay Mr. Anonymous. 5033 ang gearing na ginamit ko. Nakalagay dyan 5034. Pero I have a special one inside. Pinaliit ko siya is 33 from G-Roop. G-E-A-R-O-O-P. At sa aking likod, meron tayong 11 to 32. 11 to 32 na cassette. Kinailangan ko pa rin yan. I also needed that. Ang hirap tumutok eh, lalo sa matatarik na akyatan. Nagamit ko naman siya. Caliper brake tayo. Yeah, Dura Ace din siya. Dura Ace 9000 series. DA 9000 series. May special pala akong tube sa loob. It's the Ride Now 36 grams only. Naka-tube ako noon nung karera. Tube Ride Now 36 grams lamang siya. It's special 36 grams. Naka-tube tayo, hindi ako nag-tubeless. Pero tubeless capable po ito. Ready, tubeless ready po ang ating wheelset na to. Carbon Lodi. Carbon Lodi, yes. Carbon. Yes, carbon Lodi. Pitik check, carbon Lodi. Ano pa ang gusto nyo malaman? Please comment down below kung mga may gusto pa kayong malaman. Yung cage ko nga pala, bali pa rin. From Bontrager XXX. 57 grams ato as a pair. 28 yung isa eh, 28 grams pero pinagsama ko sila naging 57. I don't know how that happened. Yan. Bontrager XXX. Ang total weight po niya is 7.5. I think, right? The last time we made it nung kinilo natin, 7.5. Hoping na next year maibaba ko siya ng 7.3. Maghahanap ako ng saddle na pang karera lamang na full carbon. Ito yung mabigat sa kanya eh, 305 grams ito eh. Maghahanap ako ng 100 grams. Uy, sino to? May nag-i-interval dito ah. Sino to? Headwind no? Ang galing. Babae, lalaki. Solid. Lalaki. Pisbulin natin. Jayo, halihayo. Chiang. 几分钟 刚刚几分钟 你有看吗 没有 solid to, grabe. 还要去一次 没有 要回去了 Where you going home where 新竹 okay, nice. Naku, malupit to. Ang tikas niya body oh. Sabi ko sa kanya, gusto mo ba umakyat? Sabi ko, wag na, natakot sa akin. Hindi, pagod na, baka nag-interval. He was on his big to big, battling the headwind. I asked what's the number. Ayaw sabihin, secret niya. Yan. That's it, that's my bike. See you in the next Taiwan KOM. Hopefully you can come and ride with me. See ya, bye, peace.